Yo, what's up mga guys, mga George. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng galing sa Indonesia. Salamat Shopee. Ano ba yan? Karton lang pinadala? Ayun o. Tcharan! Okay guys, mga George, bali umorder ako sa Shopee. Galing pa ng Indonesia ng protected ano ba tawag dito, protected cover ng panel gauge LCD o kung ano mang tawag mo dyan. Okay, carbon loading.
Mangan. Motor sila? Motor ko. Hindi ka sila? Pag-ipusong.